चिंगरी नाही चिंगरी नाही हॅलो Huwag tayo buk na lang rin eh. Sabi sing tumba jahar ini sih. Ana. Bawahan mo na. Ano niya ka? Sabi mo panjang dia pa. Mo pa padi ko ba yun mo? Ano biga? Ali biga. Hoy, sabi mo pa kan shopping to kaya sakra thiri mi. Hoy, sabi mo pa kan shopping to kaya sakra. Papangan shopping mo usap mal sabi to sele. Ase papangan shopping la magrang mile sabi ni se. Mau nang mangrem mo.